Hi guys, welcome back again sa aking channel. My name is Jeffrey Maulawin and pasensya na guys, ngayon na lang ulit makapag-upload. Medyo naging busy tayo and medyo masama talaga ang pakiramdam natin. So yun, today's video is pag-uusapan natin kung magkala na nga ba yung kinita natin dito sa pag stake natin ng ating DPET token sa defili.io or defili.io so, Nalilito pa rin ako tawag doon, no? So yun, kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel Please subscribe and like na rin itong ating video. And kung may mga katanungan kayo, join lang kayo sa ating Discord. Uh, meron ng mga sumasagot doon ng ibang tanong kapag wala ako. And join na rin kayo sa ating... Facebook group. Uh, medyo di pa siya active kasi nga bago pa lang. And huwag nyo kalimutan na ipalo yung ating Facebook page. So yun na nga guys. Umpisa na natin yung ating topic. So yun na nga guys. Uh, punta muna tayo sa defile.io. So kung di pa kayo marunong kung magkano or kung, kung paano <laughs> kung paano uh, mag-stake dito sa defile.io is meron tayong video dyan No, uh, ilalagay ko na lang yung link sa description below or click nyo yung letter I dyan sa taas dito, dito, ato, dito. Basta doon. So, click nyo lang yon para matuto kayo kung paano mag-stake dito. Pero may iba na rin namang YouTube channel dyan na nagtuturo kung paano mag-stake Alam naman na yata ng karamihan to eh, no? So, punta lang kayo sa Earn and Farms. So, click lang natin itong dipet kasi dito ako nag stake no? So, select lang natin to And, then So, yun na nga, guys. Ah, Nag-earn na tayo ng 64 DFL. And, ang halaga niya is nasa 1.88 USD. So, ayun, nasa 4 days ko rin yan in stake. 4 days na rin kasi nga yun. Hindi, hmm, guys, kung ilan yung kinita ko dito, same na sa inyo. Kasi depende naman yan kung ilang DP token yung stake nyo. Sa akin kasi nasa 100, ito, 108 yung in stake ko. Kaya, ganun. So, paano nga ba natin to i-harvest or kukunin? So, click lang natin ito, guys, yung harvest. By the way, check nga muna natin kung nasa magkano na to. 1.83 USD sa 4 days, ha. Check natin sa So, muna. Wait. Okay, kumita tayo ng 92.50 pesos, no? Sa loob ng 4 days na stake lang, o oh, 'di ba? Pero rin 'yan, guys. baka sab sabihin natin sa so isang buwan kung nasa 400 pa din yung DP token, makabili pa ako ng isang DP token, 'di ba? Or baka wala pang isang buwan. So, 'yun. 'Yun nga, ang gagawin natin is click muna natin itong harvest. And by the way guys, kapag naka-stake kayo dito ng inyong DP token and balak nyo mag-add, make sure lang guys na i-harvest nyo talaga muna. Or kung sakaling i stake nyo na yung inyong DP token, make sure na i-harvest nyo na yung inyong DFL na na-earn. Kasi kapag ka in-unstake nyo yung inyong DP token or nag-add kayo, masasayang lahat ng hinarvest nyo dito. Sayang yun guys. Nagawa ko na yun dun sa isang account. So, click lang natin tong harvest. Ayan. And meron ulit tayong babayaran dito na gas fee. So, sense lang naman to. Okay, lagay ko na yung password ko kasi nga bago pa lang natin na open. Alright. So, yung babayaran natin ngayon is 0.005 na kai. And, ang halaga niya nasa 0.00027 USD. So, cents lang talaga siya, guys. So, sabit na natin to And, tignan natin kung magsisiro na to Collect ng DFL na siya. Pintayin lang natin. And, yun. Kapag ka pumasok, ayan. May kita nyo, guys. Uh, your DFL earnings have been sent to your wallet. So, tignan na natin, guys, yung ating wallet. Or, punta tayo dun sa kydex.io kung nandun na siya. So, yun. Um, wait. Punta tayo sa kydex.io. Lagay natin. Ayan. Okay. Connect lang natin yung wallet natin. Para makonnect nyo yung wallet nyo dito, double click nyo lang itong no wallet na to. Ayan. Okay. May kita nyo, Meron tayo dito ng 81 na kai. And check natin dito guys sa exchange. Click nyo exchange. And, click nyo to guys, yung Becker slash Kai. And then, check nyo tong DFL slash Kai kung pumasok na dyan. So, yun guys, pumasok na yung na-harvest natin dito yung may kita sa gilid. Ah, uh, five 64.45, 4519 guys, yung DFL natin dyan. And para naman guys, malipat nyo yung inyong DFL papuntang Kai. Uh, so nandito naman lang kayo sa DFL slash Kai. Ang gagawin nyo lang is, click nyo yung sell. Ayan, bebenta nyo inyong DFL para malipat papunta sa Kai. So sample tayo guys ng isang Kai lang. I mean isang DFL lang. So yung isang DFL, nagkakalaga siya ng 0.5212553 etc etc na kai so ayun guys so try natin isa lang muna wait lang gawin na natin dalawa para ayan para isang kai rin so dalawang DFL guys para sa isang kai So, ito yun guys ha, yung kay ko 81 ha. Hindi ko lalahatin guys yung DFL na na-earn natin kasi i-stake natin siya. Papakita ko rin sa inyo mamaya. So, approve DFL lang natin to Then, magbabayad lang tayo ulit dito ng card ching. So, 0.0005 ulit na kayo yung babayaran natin. So, submit lang natin to Ayan. then, check natin yung ating kay kung madadagdagan siya. Okay, reload lang. Okay, view transaction, na approve na siya. So, reload lang natin to Pwede na natin yung dito makita eh. Okay. Asa na yun? Parang di nabawasan. So, yun na nga guys. Um, parang, ewan ko, di ba siya nag-reflect. Pero, chanek ko dito guys sa ating history. Ayan, may kita nyo na nag pasok nga or pumasok na siya sa ating kai yung DFL token. Pero ito try natin ulit, isa pa. Ang gawin natin, sell natin yung ating DFL. Lagay natin um, isang kai or sabi natin dalawang kai para naman mas makita natin kung talagang pumasok. Then sell DFL lang natin to guys. And then pag nag-ano ulit to, pag nag-failed ulit to, baka may ka-cancel tayo. So, yun guys, view transaction natin ulit. So, yun, nag-success siya. So, ayan, success. Check natin, guys, yung ating DFL. So, yun na nga, guys, pumasok na nga. <laughs> so, yun, uh, para pala madali nyo makita, guys, yung inyong um, mga asset dito sa kydex.io. Click nyo lang tong wallet nyo. Then, click nyo tong my assets. No. Then, dito, may kita nyo, guys, yung inyong mga assets. So, may kita nyo dito yung ating um, Kai is 83 na siya. Nadagdagan na siya ng dalawa. And yung ating DFL or DeFiLi token, 60 kasi nga nabawasan siya ng apat. No? So, yon And yung DPET natin, may kita nyo, walang laman dahil nga nakastick siya sa ngayon. So, punta tayo guys sa DeFiLi.io. And, ayan, nag-earn na tayo ulit ng 0.072 habang na So, kaya guys, tinira ko guys yung iba kong DFL kasi nga, i-stake ko yung aking um, DFL or exchange ko siya sa Dragon. And yung Dragon na yon i-stake ko siya para kumita ulit ng DFL. So, paano ko gagawin yon So, punta lang ulit tayo sa defaili.io and punta lang tayo sa RAP and then Dragon. And then, dito may kita nyo yung DFL balance. So, approve contract ka lang natin to Then, bayad lang tayo dito ng Kai. So, sense lang naman yan. So, submit. And then, ayan. Antayin lang natin. So, contract enabled. So, itong DFL natin is convert lang natin siya dito sa Dragon. Para maging Dragon balance siya So, convert lang natin. And then, max. Then, confirm. And then, bayad lang ulit tayo ng Kai. So, submit. So, ayan guys. May kita nyo ah, naging Dragon balance na siya So 60.5599 um dragon 'yan. So next punta tayo ulit sa earn and then farms and i-stake na natin yung ating dragon. No? Para kumita ulit tayo ng DFL. So dito hanapin lang natin yung dragon or type na lang natin guys dito yung dragon. Ah ito na pala. Ito guys, dragon stake dragon earn DFL 20 times. So select lang natin 'to. And then, approve contract lang. Then, buy lang tayo ulit dito ng Kai. Para okay na siya lahat. So, submit. And then, yan guys. You can now stake in the Dragon Pool. So, plus sign. Max lang natin. Then, confirm. Then, buy lang ulit tayo ng USDT. I mean, ng Kai. So, 0.007, 0.0027 USDT lang. So, submit. So, ayun guys, sir dragon funds have been staked in the pool. So, yun. Um, dito, mag-earn na rin tayo dito ng DFL ulit. So, dalawa na yung naka-stake sa akin ngayon. Uh, isang dragon and isang dipet token. So, mag-earn dalawang yan ng um, DFL. So, ganun lang yung gagawin natin, guys. So, yun. Um, by the way pala, pwede rin kayo dito mag-sub sa ayo Kung nyare uh, nag-earn na kayo ng DFL, click nyo lang itong swap, and then yung DFL nyo, example, wait lang, reload lang natin to Check ko siya kasi kanina. So, select lang kayo ng token, kung ano yung may laman ninyo. Ito, wala na kasi mga laman to. Ito, yung kayo nyo, example, yung kay, or kung ano man, or yung DFL ninyo, kung sakali, o oh, DFL, and then 2, Lagay nyo, re sa DPET token, pwede nyo siya i-diretso yung alam ko eh. Ay, hindi, hindi pala. Tingnan nga natin. Ayan, ito pala guys, pwede. Ayan, and then, enter nyo lang yung amount. Imamax nyo lang kung ilan yung DFL nyo. Or pwedeng yung kainin nyo guys, pwede nyo rin dito i-exchange. Ayan, mamax nyo lang. Ayan, and magbabayad lang kayo dyan ng uh, 0.2 na kai, Medyo mahal guys pag dito kayo nag-exchange. Pero, oh, yun nga, mas better yata dun sa caidex.io na lang. So yun, yun lang naman guys. Ang earning ko, nasa 90 pesos. So, pwede na rin, no? And, yun, naka-extra turo na rin tayo kung paano kayo ulit mag-stake or paano nyo i-stake yung inyong na-earn na DFL para kumita ulit ng DFL. So, yun. Punta naman tayo guys sa comment section. Sagutin lang natin yung ibang mga tanong kasi nga di ko na nare-replyan. So, yun. Um, shoutout kay KitKat. Kat, hi. Ang ibig sabihin ba kung hindi 5 ang pet mo, wala ka rin chance magkaroon ng kita. So, isil ang sagot ko dyan, medyo isil lang muna tayo about dyan. Pero may nabasa ako na kapag less 5 daw yung inyong ang um, pet, pwede pa rin kayo mag-earn sa parang sabi natin adventure kasi marami daw silang features about doon. Pero hindi kayo makasali sa battle or PvP. Next, sabi dito ni Daryl Santiago, so shoutout sa'yo. Hi sir, ask ko lang kung paano i-log out. Oh, may divipet na laro sa desktop computer po ako naglalaro. May nakalagay na sign out naman sa upper right corner. Nga yeah, kaso di gumagana. Salamat po. So check natin. Ito. Then sign out. Oo, oh, hindi talaga guys yan. Masa sign out. Uh, siguro kasi di pa gumagana yung feature na sign out na yan. Pero ang ginagawa ko para mag sign out dito is in ko na lang yung tab. ba? Diba? Pero ang gusto mo sign out talaga, X mo na rin or sign out mo yung iyong cardio wallet or uninstall mo. Pero kung sa sign out mo lang naman, walang problema yun. X mo lang yung tab okay na yan. So, next question. Um, Shoutout kay Janel uh, Cofreros. na try nyo na po sabe sa swap mag-stake? So, yun. Hindi ko pa siya natatry pero baka try ko. No? Pag-aralan ko siya. Shoutout so, kay siyang YT. Pipets ba talaga need kung sakali sa play to earn na? So, wala pa official. Pero, ang sabi, pipet daw talaga pag sa PVP. Pero yun nga, tulad na sabi ko kanina, baka mag-earn pa rin kahit below um, pet niyo sa lima. Ito, sabi ni Joan Lucero, ano pong pwedeng gawin kapag namali ng click na bili po yung Bitcoin? Paano ililipat sa Kai or sa main account things? So, sa KuCoin yon, no? So, punta kayo sa KuCoin. Ito yun. Ito yung Joan. Ayan, punta lang ikaw dito sa... Okay, click lang natin yung KuCoin. So, saglit na tutorial lang to. Punta ka lang dito sa trade. Tapos, ay wait lang, mali. Pa trade. Tapos, pa-trading. Ayan. And then, kung sakaling napindot mo yung BTC slash USDT, ito yun, di ba? Kung ito yung napili mo, or nalipat mo yung funds mo sa BTC, Uh, search mo lang ulit dito, no? Yung um, BTC Kai or slash Kai. Or natin, Kai. Lagay natin yung Kai. Tapos ito, pili mo yung Kai slash BTC. Tapos dito sa baba, ah uh, pwede mo piliin market para kung ano yung nakalagay na presyo dito, ay yung presyo na mabibili mo na Kai. So, ang mangyayari niyan, max mo lang na 100% and then buy mo lang. Okay na yun, malilipat na yung BTC mo sa Kai. Paano siya malilipat sa main account? Punta ka lang dun sa, ano, sa overview. Transfer mo lang yung, ano, yung trading balance mo papunta sa main. Madali lang sundan mo yung tutorial ko meron dun. So, next, Um, sabi ni EJ Cruz, basta crypto lol, sure na bababa. Di lang alam kung magkano siya bababa. Tama naman. Uh, sabi naman ni Dance DSD, ang babantayan nyo lang po yung BTC trend. Nakasalali po lahat sa BTC. So, yon Sabi naman ni King Julius Garcia, may UI and UX na. Oo, yun nga. Ta guys, may kita nyo naman, ba diba? Alam ko naman, alam nyo na to. Ako lagi ako nalilite. Eh. So, sabi naman ni Christian Gabriel de la Cruz. Boss, fellow cardia po ako. Totoo po ba mas cheaper ang cardia ngayon? Recommend mo po ba boss na i-change yung wallet from cardia to BSC? Or maghintay na lang. Para sa akin, no, uh, as uh, a user naman na rin ako, wala, rin na, wala akong balak lumipat sa BSC. Kasi okay naman sa ano cardia, mababa yung ano, ba diba, transaction fee. So, sabi ni JD Pascual, that 26K in the peak is the food. Ay, oo. Ito pala. Uh, kala, ko pala dun sa last video. Papambakay pambili sa marketplace. yun pala foods pala yun. <laughs> Sorry. So, yun lang muna guys. Sabot sa video na ito. Medyo masama pa rin paramdam natin. Marami marami salamat sa inyo. Sa support na ninyo at patuloy na panunood. Uh, pagpasensya nyo na kung uh, baka may mga hindi ako na explain ng maayos. Uh, comment na lang kayo guys sa comment section Or join kayo sa discord Baka masagot ko <laughs> mga tanong ninyo And possible, masagot ko talaga Yun lang muna guys, sabot sa video na ito nga Ulit, paulit-ulit, maraming maraming salamat sa inyo uh, Please like, subscribe And hit the notification bell Para ma-notify kayo sa susunod ka pang video Peace!